guys! Hello! So, late na kami nakapag-start ng vlog. Actually, maaga kami nag-start ng day, pero late ako nakapag-vlog. We went to the park kasi ang ganda ng weather. Kita nyo naman. Ang ganda ng lighting natin ngayon. And then, ngayon natutulog si Cinta. It's mga 2 o'clock in the afternoon. I'm preparing for my live kasi it's another work day for me today. May station pa ako dito kasi hindi ko pa siya naliligpit. Last Friday kasi minikapan ko yung pamangkin ko kasi nag-JS siya. Grabe, no? Ang bilis ng panahon. Nag-JS na yung na-meet ko yun, mga 7 years old siya. Tapos ngayon 17 na. Wow, grabe. Bilis ng panahon. So, I just wanna share something, no, mga moms. This one, first time ko gamitin to, pero ang tagal na siyang nasa akin. So, I think these are called cryo balls, if I'm not mistaken. Kung mali ako, isusulat ko na lang yung name dyan sa ibaba. Pero these are cryo balls. So, ito, you use this before you apply your primer, your foundation. Yung purpose na is to help close yung pores para pag in-apply mo yung foundation, plakado talaga. So, napansin ko, totoo naman siya. Kasi parang malamig siya eh. So, it really helps close yung pores. It helps cool down the temperature of your face, of your skin, para mas dikit yung foundation, mas plakado siya talaga siya tignan. So, maganda siya mga moms. I'll link, no, kung saan ko to nakuha. I got this from an Instagram store, but I think there are dupes na din, no, on Shopee. So, I'll link both para may options kayo. So, ayan, I just did my makeup and then mag-unbox tayo. Not just yung mga items na gagamitin ko for the live, but also yung mga recent purchases ko. Talagang inipon ko sila mga moms, no, para makapag-unbox ako ng sabay-sabay dito sa vlog natin. Ito, yung lahat ng i-unbox natin today. So, nag-apply lang ako ng lip tint, mga moms. Bago to, I also bought this. Very natural lang siya. Kita nyo naman. Wala masyadong difference, no? So, yan siya. Very nice for everyday use. Okay, so let's start. Mag-unbox na tayo. Simulan ko muna siguro with my recent purchases. Kasi malaki masyado yung Lazada. So, this one. Ito. I bought this from Carousel. Ewan ko, naghahanap ko ng magandang eyeshadow palette. And then, sa TikTok, nakita ko, this one is very trending. This one, ayan. So, very, very natural lang yung kanyang shades. Buksan nga natin. Ayan siya. Same brand to mga moms dun sa lip tint ko kanina. Then, ito, I think this one is yung mas trending, no? 00 Light and Glitter Garden naman siya. So, puro glittery and shimmer shades. Gagawa na lang ako ng separate video on these, yung swatching niya and yung mga looks na makakreate ko with them. So, yon. This one from Anshin Baby. So, yung Anshin Baby pala mga moms is our store. Me and my partner started this business a few months ago. So, we're offering mga mom and baby essentials straight from Japan. So, ito, yung first batch pa actually nito. And we're waiting for the second batch to come in. So, meron kaming next pre-order schedule. So, check out nyo na lang yung Instagram namin for more details. Ayun. So, ito yung nakuha ko for Cinta from Anshin. So, shorts. Ang cute, oh, with ruffles. Leggings. Ayan, leggings siya, mga moms. Ang cute din. Tapos, may detail pa siya dito na flower. And then, this one. Kasi nahirapan ako maghanap ng magandang jacket for her dito sa Manila. So, ito. Very, very nice. Light lang yung fabric niya. Ang cute pa ng print. Ayan. So, ito. Lastly, I just got her this one. Sea romper. Kasi ang cute. Stretchy yung fabric niya. So, very, very comfortable for her. O nga, no. Labahan na natin to. Ang tagal na nito nang hinihintay for her to wear. So, yan. Lalabahan na namin. Next is a necessity na. So, sa Shopee na rin talaga ako or sa Lazada na rin ako bumibili ng mga essentials ni Cinta. Kasi mas mura doon mga moms with the voucher, with the free shipping. And yung prices din in general, no, mas makakahanap ka ng mura doon. So, I bought her mga cotton balls. Hindi ko alam kung ano to. Buksan na lang natin. Ganda ng lip tint, ah. Hindi ko siya na-appreciate before. Kasi parang in person, parang wala lang siya mga moms. Pero sa camera pala maganda siya. Feel na. Ito yung mga pots. Order ako ng mga pots sa online. Kasi
Yung isang plant na binigay sa akin ng friend ko, actually wala talaga akong green thumb. Ang dami ko ng attempts na mag-grow ng plants sa bahay kasi mas maganda kung may konting greenery, ganyan, mas lush, tignan. Pero never talaga siya nag-work on me. Until this plant came along. So, this one, ipapakita ko sa inyo mamaya, no? Ang cute niya kasi may leaves siya, diba? So, plant siya, so may leaves siya. And then, around the leaves, nag-grow yung mga buds. Tapos, pag nalaglag yung buds, that will grow into another plant of the same kind. So, pero bate, ang dami na nila ngayon. So, kailangan ko na ng new pots. Ang cute to. Para dito ko sila ilalagay. I specifically chose na medyo wide kasi nga, di ba, nalalaglag siya from the leaf, tapos nagpo-form siya na sarili niyang plant. That way, mas may surface area to grow into or grow onto. Yes. So, ito siya. May sarili na rin siyang legs. Ang cute. All white lang. Very fresh, very clean. Next is, wait lang, ang dami ng kalat. Lipit muna. This one. So, this one is also for Cinta. Kasi, di ba, one na nga siya. So, mas nagiging active na din siya eh. And I think mas magbilis na din siya mag-pick up. So, now is the perfect time to start her with activities. And this one will help mommy para hindi masyadong messy, no? Hindi masyadong mahirap for me to clean up after the activity. So, ito siya. Ililink ko na lang mommy sa yung mga items for Cinta. So, if ever, actually, yung most of the items na I got in this unboxing, ililink ko na lang dyan sa ibaba. So, if ever you're interested, pwede nyong kunin from the links down below. Yan siya. Ayan. So, parang siyang splash mat / pool / activity area, ball pit, pwede din siya. So, ipapakita ko yung picture dito pag naka-open siya fully. So, this one no, will help parang contain yung mess in that area lang para mas madali din for me na maglinis after the activity. So, mga sensory activities, water, sand, yung mga pom-pom balls, water beads. So, yung mga yun yung pwede nang i-explore ni Cinta ngayon. I'm just waiting for her to grow out dun sa face na lahat kinakain niya. So, hopefully, that will be soon para talagang makapag-indulge, makapag-dive in na kami dun sa different kinds of sensory activities. So, yan. Ito pala yung cheapest that I can find online kasi maraming sellers niyan eh, pero yung iba super mahal. So, that one is the cheapest one. So, link down below. Okay. Next is another one. This is also for Cinta. Kasi ngayon din, no, super hilig na niya sa books, mga mommies. As in talaga. Ang nakakatuwa naman, no, na at least nakaka-explore siya and nakakita siya ng kung ano-ano through books. So, I bought her additional books lang, no. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga napili kong bilhin. I got these pala from Fully Booked. Ayan. Ang cute, oh. So, I got this, I am. So, these are affirmations and affirmations for resilience. I am. So, I am brave, I am loved. Para lang mag-boost ng confidence ni Cinta. Yun kasi yung feeling ko na wala sa akin, mga mommies, no? Yung parang tumanda ng may confidence, ganyan. So, medyo mahina ang loob natin. So, I'm still learning, no, how to gain that confidence. And hopefully, maipasa ko yun kay Cinta as early as now. So, yan, mga affirmations. And then, ito din, being mindful. For loving kindness, ayan, happy feelings for little ones. Feel love and share love. Send kindness into the world with a sweet meditation that builds empathy. Ayan. Next is another one. Ang daming pinagbibili ni Mommy Jelaineeey. This one is also for Cinta. Nalilimutan ko na nga kung ano itong mga to. What is this? Okay. This one is for sensory activities again. So, yung maganda dito is, marami siyang compartments. So, you can actually use this for different kinds of sensory activities. Nakita ko to sa isang Instagram account. Foreign siya. Pero ito yung nakita ko dito sa Manila. So, ayan, no, may different compartments siya. So, you can put different color ng water beads in each compartment.
Basta maraming activities using this one. And then, ito din, pwede din siyang magamit. So, nice, no? Kasi nga, again, prepare ko na talaga yung sarili ko na magsisensory activities na kami ni Cinta. Kasi actually, okay din, mga moms, no? Nagawa natin ng activities yung kids natin para, of course, learning opportunity. And at the same time, at least yung everyday for them is different. Parang may in-expect silang iba per day na pwede nilang magawa. So, again, all of these items, moms, nakalink dyan sa description box below. Okay, next, we're gonna move on na sa Lazada items ko for tonight. So, again, may live time mamaya kasi sweldo time na naman, mga moms. I'm filming this on May 29, so around sweldo time. I don't think ma-upload ko siya in time kasi ang dami ko pang backlogs. But, ayan, no, para lang magkaroon kayo ng idea, no, kung ano ba yung mga feature natin sa LazLive. Share ko sa inyo. So, tonight, di ba last time I shared pet supplies and then toys, mga pang kids. Tonight naman, mga pang home naman tayo. Yun yung theme natin. So, mga plato, mga frying pans, clock, basta marami. So, again, no, mga moms, i-follow nyo na lang po ako sa Instagram para lagi kayong updated sa schedule ko ng live stream on Lazada. Magpabudol kayo, mga mommy. So, this one, ito yung parang stackable, no, na container, food containers. Pwede sa ref, pang leftovers to. Tapos, ang maganda sa kanya, transparent, mga mommy. So, kitang-kita nyo talaga kung ano yung leftovers nyo yung nakastore dito. Ayan. Space saver din siya, no, kasi stackable siya. Perfect talaga to for your refs. Ayan. And then, may frying pan tayong ganyan. Ayan. So, non-stick siya, mga mommies. Yung maganda dito, I think, is the handle. Kasi, siya, anti-slip, easy grip. Tapos, meron siyang parang technology na hindi nag-conduct ng heat, no? Para hindi ka mapasok. So, ayan siya. Different sizes yan, mga mommies, ha? 4 lang pala to. 4 lang yung pinadala. But I think I'll be discussing 13 products. Usually kasi yung iba hindi na nagpapadala ng sample. So, this one is from Omega. Ayan, na stoneware na dinner set. Stone talaga siya, mga moms, kasi ang bigat niya. Ang bigat! So, this one is color white. Ipapakita ko ito mamaya sa live stream, pero mabigat siya. So, good quality. Hindi ko sure kung pwede buksan, pero ayan siya. Okay. So, 8 pieces yon, mga mommies, no? Next, this one is the last one. So, this one naman is a cooking set. Marble Series 5-piece cookware set. So, ayan. Oy, perfecto dun sa mga bagong lipat or lilipat or yung gusto nang mag-update, no, ng kanilang mga pants ngayon. Nakasulit sweldo price to, mga moms, sa Lazada. So, yan. Ayan na po, mga moms. Yan na po yung unboxing segment natin for today's vlog. Again, yung mga items po na aking binili, nakalink po yan dyan sa ibaba. So, if ever you're interested, no, in any of them, i-click nyo na lang po yung links dyan para ma-access nyo sila online. Thank you! Say hi. Cinta, smile. It's already 5:57 PM, so nagpe-prepare na ako for my live, which starts at 7, pero may briefing kasi kami at 6 PM, so ganun siya parate. And sweldo time na kasi ngayon, so meron naman tayong sulit sweldo sale na live stream on Lazada, so that's every sweldo cut off. So, 15 sa dulo ng buwan, meron yan parate. Ako lang mag-isa ngayon sa bahay kasi may dinner yung family ni Justin. So, yung side ng family niya may dinner tonight. Pero hindi ako makasama kasi nga I have work. I've already agreed to this like months before. So, hindi naman na pwedeng mag-back out. He took Cinta with him kasi syempre hindi ko rin naman aalagaan or mababantayan si Cinta habang nag-work ako. So, kasama niya si Cinta ngayon. This is actually the first time na
umalis si Justin nang kasama si Cinta na hindi ako kasama. So, ayun. Okay naman so far. Parang hindi siya masyado fussy in her car seat daw. Kasi pag ako yung kasama, pag nakikita ko, grabe talaga. Ayaw niya umupo dun sa car seat. So, I think it's a good thing din. Kahit pa paano na masanay na siya dun sa car seat. We're gonna do the briefing na 5:59. So, magkoconnect na ako sa Zoom. And I'll see you later. Ay, nalimutan ko pala ikwento. Nagmerienda ako, guys. Pero, nalimutan ko siya i-film kasi sobrang gutom na ako. Tsaka nagmamadali ako dahil nga hinahabol ko yung 6 PM. Ito pala yung outfit ko. Ayan, Lazada blue. Huwag niyo nang pansinin yung chan. Sleeveless to mga mommies. Eh, hindi pa ako ganun ka-confident. Kaya suot ako ng cardigan on top. And then, meron tayong necklace na susuotin mamaya. Tingin ko, itatansya ko pa, no, kung pwede pa tayong mag-earrings. Kasi baka masyado naman na. Or earrings lang, di na yung mag-necklace. Tingnan natin later. Hair up or hair down, I'm still deciding. Ayan, that's it. Tapos na naman po tayo sa another episode ng LazLive tonight. So, update ko lang ko kayo. Sinuot ko yung necklace, yung earrings, and nag-hair down ako para mas youthful. Ang look natin, mas fresh. Ayan po. So, nilabas namin, mga ka-Lazada. Ay, nilabas namin mga moms pala. Nasanay sa Lazada. Nilabas namin yung mga products. So, ito yung stoneware. Ang ganda niya, mga moms. I'll give you a closer look later. And then, the 5-piece cookware set. Nilabas din namin the pizza pan. Nilabas din namin as well as the food storage container. So, ipapakita ko yan up close. Wait lang! Ayan o, mga moms. Look at that. Ang ganda nitong mug. Malaki siya. So, pwedeng pang sabaw, pwedeng pang kape, pang tsaa. Buong araw na yan, maiinom. Fendable. Ayan. 8 pieces yan. Tigda dalawa. And then, ito yung 5-piece cookware. So, may Dutch oven. May tayong frying pan. May lid na rin siya. And then, nandun mga ka-Lazada. Nandun moms. Yung ating saucepan. Ayun. So, it's marble coated. Then, the pizza pan, nandiyan din siya. Food containers natin. 4 pieces na siya. So, small, medium, then large. Hindi pa nakaka-uwi sila Justin. Nalubat ako during the show. So, nag-charge ako ng phone ngayon. So magliligpit na lang muna ako dito while waiting for them. Medyo busog pa din naman ako from my merienda or early dinner. Kanina yung salad. So, I don't think kakain pa ako ulit. But let's see pagka-uwi nila. So, mga 9 PM na, moms. 9 PM na mga moms, wala pa din sila Justin. Pero nag-text naman na siya, on the way home na sila. Habang hinintay ko sila, maybe I'll squeeze in a bit of work. Kasi ang dami ko ring deadlines na kailangan ko gawin. Yes, so, let's do it. Pauwi na sila. Hi. So, si Cinta tulog na. Actually, on the way home, nakatulog na siya. And then, fast punas, quick routine, pinatulog na namin. And now, tingnan natin yung mga inuming food. Parang chop suey. And then this one, I think, is yung mga mushroom. And yung mga hair. This one is similar. Parang chop suey and halo yung hair. And this one is parang pork, shrimp balls, my favorite from them. Yum! Yan. This one is from Comida China. Magsasara na kasi sila, kaya wala na masyadong Tupperware. Inisip ko kumain. Napagod sa live ang moms nyo. So, I think kakainin ko yung shrimp ball and the rice, content rice. And maybe, syempre, yung siomai. Kainin na natin to. Diba? Mahiya ka pa ba? Ayan.